To God be the glory! Yeah. Yamang tiniyak ng unang tagapagsalita ang aming karapatan, ang aming gawain ng ikalawang tagapagsalita. Bilang ang maging pangatlong tagapagsalita. Ang aking papaksain ay ang mga katangian ng End Time Global Harvesters! Yeah. Sa matiyo kabanatang siyam, mga talatang tatlumpu at anim hanggang tatlumpu at walo. Datapot nang makita niya ang mga karamihan, ay nahabag siya sa kanila sapagkat pawang nangahapis at nangangalat na gaya ng mga tupa na walang pastor. Nang magkagayin sinabi niya sa kanyang mga alagad, katotohanay ang aanihin ay marami. Datapot kakaunti ang mga manggagawa. Idalangin nga ninyo sa Panginoon ng aanihin na magpadala siya ng mga manggagawa sa kanyang aanihin. Ang sanlibutan ay larawan ng isang bukid na hinog na upang anihin. Mga kaluluwang nangangailangan ng pagliligtas ng Diyos. Ngunit sino ang manggagawang aani sa kapanahunan? Sino ang tutugon sa malaking pangangailangan ng gawain ng Diyos? Salamat sa Diyos, kami na mga babae at lalaki na nasa inyong kalagitnaan ay tumugon sa panawagan ng Diyos. May mga mabubuting katangian na dapat taglayin ang isang tao upang magtagumpay sa anumang larangan kanyang kinalalagyan. At ito ay higit na totoo sa larangan ng pagmiministeryo. Dapat ang isang ministro ay taglayin ang mga katangiang nararapat sa isang mabuting ministro upang magtagumpay sa kanyang tinanggap na ministeryo. Ano-ano ang mga katangiang nararapat sa end-time global harvesters? Pangunahin, mahabagin sa kaluluwa. Sa Ingles ay compassion o soft-hearted. Pangunahing halimbawa, Panginoong Jesus. Mateo, Kamanatang Siyam, tatlumpu at anim tatapwat nang makita niya ang mga karamihan, ay nahabag siya sa kanila sapagkat pawang nangahapis at nangangalat na gaya ng mga tupa na walang pastor. Kung walang kahabagang nadarama sa puso, ay hindi makapangangaral ng salita ng Diyos. Ang tingin niya ay katulad lamang sila ng puno na walang kaluluwa. Katulad siya ng bulag na binabanggit sa Marcos kabanatang 8